Good morning mga kabady. Kape muna. So ngayon mga kabady, may biyahe tayo. Punta tayo ng Davao Oriental sa Baganga. Ngayong sabi ko sa inyo, yung trabaho ko dito, ularan tayo. At saka yung binibinta namin na sa aming company, mga hibikip na Baku, Hyundai. So yun mga kabady, may inspection kami doon na isang unit sa Baganga. Yun po yung mekaniko. Magkaya ka muna. Hey mga kabalik, kape muna tayo bagong biyahe. Yung namin, guard, na kabala sa daling araw. So, kape muna kami mga kabady dahil Kape muna para business biyahe. sa biyahe. Para magplano. Oh, gusto niyo tinapay? So, yun mga kabady, update ko na lang kayo mamaya kung sana kami banda, kahit hindi pa kami nakaalis. Para hindi gutumin sa daan, kape muna. Wow, yo mga kabady! Namin sa Tagum City. Namin sa flyover. So yo mga kabady, andito na tayo sa Adioro City, Adioro. Andito na tayo sa Pista. Yo mga kabady, mamaya kung saan na rin kami banda. See you mga kabady, bye bye. Adlaw. Simple kayo. Kumbal. Dito na kami sa Kumbal. Dito na kami sa Kumbal guys. Diyan kami sa bundok na daan. So you guys, yun mga buddy. Dito tayo sa may Aliwagog Falls. Muna, relax. Mga buddy, ganda lang view dito. Lakasan tubig mga buddy, lakas sa simulan. Yo mga kabady! Picture muna, magbibiyahe. Kaya kasama ko. Hey mga kabalik, relax muna. Hey, nakakahilo yung daan eh. Nahihilo na siya sa daan. Sobrang ikot-ikot daw. Yo! Mga kabady. So yun mga kabady, dito na tayo sa may Baganga. Hanap lang kami ng makakainan mga kabady. Dahil gutom na kami. 4 AM pa kami nag-alis eh. So ano na, 8 na. Dito na tayo sa Baganga. See you mga kabady, bye bye. Baganga Bridge. Yun mga kabady, hanap muna kami ng pagkain. Hey mga kabalik, kaya muna tayo. 4 AM na kaming umalis dun sa Gutom na. sa Davao. Nandito na tayo sa Baganga, Sutso. So gutom na. Sige, kain muna kami. Yun mga kabady, inalang at saka isda. Yan, Dagan pa itong tulang kasi tayo. kain muna kami. So yung mga kabady, dito na po kami sa area. Ito na po yung unit na may kunting aberya. Yan. Ito na po yung mekaniko namin, lumakyat na. So i-check pa namin ito mga kabady. So yun mga kabady, yan po yung sira. Uring lang ipalitan ng ko, chip mechanic namin. Ginagalaw-galaw niya kahit mainit. Mga kabady, yung pinapalitan namin yan. Yun. Uring yung kailangan. Kaya medyo na yung uring eh. Sira na mga kabady.
So yun siya mga kabady. Yan. Mga kabady, pinalitan na namin yan ng uring mga kabady. Yan. Uring lang yung problema. Try mo na. Tingnan natin mga kabady. Wala na pagkatas. Ito yung site nila dito sa Paganga. Ayun mga kabady, medyo okay na. Balik na kami ng Davao.